Yan. Good morning. Kung meron kayong San Juanico Bridge, London Bridge, San Francisco Bridge, meron din kaming hanging bridge sa aming barangay. Tara, tingnan natin ang hanging bridge namin. Let's go! Yan ang aming hanging bridge. Yan, busy pa, nagwi-welding si Manong. Alright. Hindi siya ganong mauga itong hanging bridge na to. Yan ang Sitio Dalumat. Parte pa rin siya ng aming barangay ng Santo Tomas. Ito naman ang aming Santo Tomas River. Yan. May mga nangingisda dyan paminsan-minsan. Alright. Yan, lakad-lakad tayo. Baba, si Manong busy sa pag-welding. Dahil tayo ay may fear of heights, yan, muga ng konti. Kaya yung mga batang lalakad dito, kailangan gabayan ng magulang. Hindi naman siya delikado kasi may mga screen, may safety naman siya. Ayan. Ayos. Wow. Yan, napakaganda ng aming tanawin. Simpleng-simple. Kung wala ka namang budget para lumayo, dito ka lang, malapit. Huwag ka nang maghanap. Hindi mo na kailangan gumastos. Yan o. Tambay-tambay ka lang dyan. Muni-muni. Tanggalin ng mga bigat na pasalin sa buhay. Alright. Yan, lakad, lakad, lakad. Tayo'y lumakad. At mararating na natin ang Sitio Dalumat. Kunting improvement lang to. Yung may mga magpatay ng kubo-kubo dyan, no? Tapos kainan, picnic. Diyan sa baba, oh. Okay.
Yan, hanggang dyan na lamang po ang aking video. Pwede nyong pasyalan dito sa aming barangay, Santo Tomas, San Jacinto, Pangasinan. Hanggang sa muli, bye-bye.